one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. An oras hatod sa Indokal. San Miguel Pale Pilsen, sarap laging kasama. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Para malakas ang immune system, magtiwala sa Pro. Immune Pro. There's no time like the present to serve the Lord. Enjoy, serve the Lord right now. Serve Him today and tomorrow, eternal the reward. There's no time like the present, serve the Lord. Okay, Diyos maray na hapon sa Indogabos mga tugang, and welcome na naman po sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP ng UST Legazpi, ngunya na daw ning Webes, petsa 14 kang bulan ning Nobyembre 2024. Sana po yung ang kamo sa Maray na Kamugtakan. And by the way, ini po sa wrong tape as live, kaya sorry po dahil ko mababasa ang sa indong messages. Just the same, padagos man tabi kamo giraray magdangog ta. Matao man kita giraray ning informasyon, inspirasyon as in bendisyon. Okay? Sana, sabi nga ni, kung medyo may pinagdadaanan tayo, daanan mo lang. Wag mo natin tambayan. Ang buhay naman talaga ganun lang. Life is just like life. Buhay lang po yan. But anyway, pahalagan natin ang ating buhay, lalong-lalo na sa pag-arang sa Diyos. And then, wag lang tayo makalimot sa Diyos, okay lang po yun. Makalimutan mo na ang ilang mga bagay-bagay, wag lang po makalimutan natin ang Diyos, sapagat ang Diyos ang siyang nagbibigay sa tuya ng buhay. Okay? So anyway, siyempre, parang magkaigwa kita ng maray na informasyon sa buhay. Sabi nga ni inibangang pagkain ng buhay, food for life, ay ang salita ng Diyos, because ang salita ng Diyos is our food. Kaya basahin natin ang mabuting balita sa araw na ito ng Huwebes. Ayon po sa aklat o sa Ebanghelyo ni San Lucas, Kabanata 17, talata 20 hanggang 25. Noong panong iyon, noong panong iyon, si Jesus ay tinanong ng mga Pariseo kung kailan itatatag ang kaharian ng Diyos. Yun. So yan ang dilema nila. Kailan ba itatatag ang kaharian ng Diyos? Ang kaharian ng Diyos ba ay material o spiritual? Yan. Kaya siguro yun ang pagkakaalam. Pero alam mo, maganda itong pagnilayan. Okay? So patuloy tayo. Sumagot si Jesus. Kasi nga, tinanong siya ng mga Pariseo. Ang sagot ni Jesus ay ito: ang pagsisimula ng paghahari ng Diyos ay walang makakakitang palatandaan. So hindi talaga material, walang mga palatandaan, at wala rin magsasabing nagsisimula na roon o rine. So hindi doon. So in other words, the kingdom of God is not a place. It's not a place. Hindi po lugar po yun. Sapagat ang totoo'y nagsimula ng maghari ang Diyos sa puso ng mga nananalig sa Kanya. Iyon. So kung gusto talaga natin na tayo pagharian ng kaharian ng Diyos, ang importante tayo ay maniwala, manalig. Yan. Magsuko sa Kanya. Yan ang napakahalaga. Kaya ang paghari ng Diyos ay sa simula sa pananalig sa Kanya. Kaya kung tinanggap na natin si Jesus bilang Panginoon at tagapagligtas, at tayo ay naniniwala sa Kanyang mga aral, na sumusunod tayo sa Kanya, tayo ay pinaghaharian na ng Diyos. Okay? Ng kaharian ng Diyos. Okay? Patuloy tayo. At sinabi niya sa mga alagad, darating ang panahon, hahangarin ninyong makita ang isa sa mga araw ng anak ng tao. Ngunit,
hindi ninyo makikita iyon. So, tingnan mo talagang maliwanag ang pagkakasabi ni Kristo. Hindi ninyo makikita iyon. At may magsasabi sa inyo, naroon siya o narinig siya. Huwag kayong pumunta upang siya'y hanapin. Sapagat pagsapit ng takdang araw, ang anak ng tao'y darating sa paraang kidlat. Talagang bigla, Ngunit kailangan munang magbatas siya ng maraming hirap at itakwil ng mga tao sa nganyon. Mga kaibigan, yun po ang mabuting balita sa araw na ito ng Huwebes na pinag-uusapan dito nga ang paghahari ng Diyos sa atin buhay. So, pwede natin may tanong, tayo ba'y pinaghaharian na ng Diyos? Ng kaharian ng Diyos? Paano kalimbawa tayo pinagharian ng kabutihan? Pag pinagharian tayo ng kabutihan, ay pinagharian tayo ng kaharian ng Diyos. Pero pag pinaghahari natin o nagpapasakop tayo sa kasamaan, sa mga gawain masama o gawain mga makamundong bagay, o paglimot sa Diyos o pagtalikod sa Diyos. So ibig sabihin, hindi naghahari ang Diyos sa atin. Kaya magandang tanong gusto mo bang pagharian ka ng Diyos? Gusto mo ang Diyos maghari sa buhay mo? O tanggapin mo siya. O paano mo matanggap siya? Okay, maniwala sa Kanya. Yan. Ang sabi ng Panginoon sa Ebanghelyo, ito nga, ang pagsisimula ng paghari ng Diyos ay walang makakitang palatandaan. So, ulitin ko mga tugang na sinabi ko nga, hindi po lugar. So, walang sign. So, because it is, hindi po ito tulad ng paghari doon sa mga hari sa Japan, paghari sa China, o maghahari kung saan may hari. Iba kasi ang paghahari ng Diyos sa paghahari ng tao. Ayan, maliwanag ito. Walang makikitang palatandaan at wala ring masasabing nagsimula na roon o rini. Sapagat ang totoo'y nagsimula ng maghari ang Diyos sa puso ng mga nananalig sa Kanya. Iyon. So, importante mga tugang talaga na kung gusto natin pagharian tayo ng Diyos, magtubod kita sa Diyos. Manalig tayo sa Kanya. Magtiwala tayo sa Kanya. At ang ating paghariin ang Diyos sa ating mga puso. Puso. Pag sinabi kasi ng puso, paghariin natin ang pagmamahalan. Kaya nga, pag nandun ang pagmamahalan, masasabi natin, naghahari ang Diyos. Pero halimbawa, nandoon ang galit, nandoon ang puot, nandoon yung paggawa ng masama, ay hindi ang Diyos ang naghahari doon. Ang naghahari doon ay kasamaan. So yun po. Alam mo, napakahusay talaga na guro si Jesus. Unang-una, magaling talagang guro. Bakit? Sinasabi niya ang totoo. Hindi siya nagbobola. Sasabihin niya talaga outright. Hindi na mga, wala nang, sabi nga, paikot-ikot pa. Kundi sasabihin niya talaga ang totoo. Yan ang maganda mga tugang. Kaya napakahusay na guro ni Jesus. Gusto niya talagang maintindihan ng mga karaniwang tao na nakikinig sa Kanya ang tungkol sa kaharian ng Diyos. At dapat gawin ng bawat isa upang makarating doon. Kaya tinuturo sa atin, yan ang tunay na guro. Kaya nga, lagi niyang ginagamit ang halimbawa ang mga karaniwang bagay na nakikita sa paligid upang lubos na maunawaan ang kanyang sinasabi. Kaya gumagamit nga siya ng mga parabola or mga talinhaga. At talagang sinasabi ni Jesus. Alam din niya na may pansariling hangarin o interes ang marami sa mga taong nagkakagulo sa pagsunod sa Kanya.
Maraming sumusunod sa Diyos. Maraming sumusunod kay Jesus. Pero tingnan natin, kahit yung mga Pariseo, sumusunod sila kay Jesus. Mga eskriba, sumusunod sila kay Jesus. Pero iba ang kanilang pagsunod. Sumusunod sila upang makakita ng kamalian kay Jesus. Parang sa ganun, pag ibibintang nila kay Jesus. Ano? Pero may mga taong sumunod kay Jesus, naniniwala. Kaya tingnan mo, yung mga naniwala, gumaling sa sakit. Makahingi ng pagkain. Ano? Maglutas ng mga dinadaan ng problema. Ano? At iba pa. Kaya kung pakinggan natin ngayon, gagamitin niyang halimbawa ang telepono, ang cellphone, television, radyo at iba pang gadget upang maipaabot ang mensahe sa Diyos. O kaya nga, mahalaga ginagamit din natin ngayon ang mass media, ang social communication, parang sa evangelization. Kaya, mahalaga po ito. Ay nasa atin lang ang pagbubukas ng puso at isip upang lubos na mapakinggan ang kanyang mga turo at mga aral. Kaya mahalaga mga tugang na ipatuloy natin ipangaral ang salita ng Diyos. Upang ang kaharian ng Diyos ay talagang makarating sa atin. Tayo pagharian ng Diyos. Kung tayo pinaghaharian ng Diyos, tayo ay sumunod sa kanyang mga salita. Anyway, babalik muli si Father Butch pagkatapos ng mga paalala. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Maski sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Vice ganda! And my for Max Saver Sulit Busog Meals. Huwag nang gumastos ng sobra-sobra pa. 99 pesos na lang, sulit busog ka na. Ang mabusugera. Extra rice sa ireramba. Extra busog sa Crispy Chicken Filet Meal at Crispy Chicken Filet Ala King Meal na may extra rice na. 99 pesos lang in all stores. Max Saver Sulit Busog Meals, 99 pesos na lang. Ang mabusugera. Max Saver Sulit Busog Meals, 99 pesos na lang. All stores nationwide. Pare, alam mo ba pag overworked at puyat, humihina ang immune system? Kaya sabi ng mga pro, araw-araw mag-Immune Pro. The only one with Zinc Plus technology. Kaya buo ang vitamin C at zinc at most prescribed by doctors. Tulungang palakasin ang immune system with proper diet and exercise. Magtiwala sa Pro. Immune Pro. Unilab yan. Sodium ascorbate plus zinc is the generic name of Immune Pro. If symptoms persist, consult your doctor.
Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Syudad kan Legazpi, si Consi JP handang magserbi. Consi JP dedikadong servidor si JP tinatabangan niya gabo si JP para sa Legazpi nyo si JP serbisyo na matanos. Consi JP handang magserbi. Consi JP handang magserbi. Smile always! Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Nay, ngayong 6 months na ako. Araw-araw mo akong binibigyan ng pagkain habang patuloy ang pagpapabreastfeed mo sa akin. Pero minsan, hindi mo alam kung ano pa ang ihahanda mo sa akin. Kaya pumupunta tayo sa health center para magpaturo ng paghanda ng complementary food na pwede mong gawin. Ang dami nilang itinuro sa atin. Ang healthy ng luto nyo, Nay! Te, pabili po ng 2 Nor Chicken Cubes. O, eto. Ha? Isa lang po to ah. Doble yan. Ang Nor Cubes ay may doble-doble. Nor Cubes doble. 2 for 10 lang yan. Sulit na sulit. Mapapaulit. Nor Cubes doble pack. Ang sarap-sarap ng doble-doble with Nor Cubes doble pack. 2 cubes for 10 pesos SRP lang. Also available in pork. Promo lasts from January 2, 2024 to January 1, 2025 per DOH FDA CRR permit number 1589 series of 2023. Pack na pa! Nor Cubes. May double pack na. 2 cubes for 10 pesos SRP lang. Available in chicken and pork. Bili na sa suking tindahan. There's no time like the present to serve the Lord. Enjoy, serve the Lord right now. Serve Him today and tomorrow, eternal the reward. There's no time like the present, serve the Lord. Okay, balik po kita giray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP, at ngunyan ngani sa tuyang pinag-uurlayan ang manunugod sa Ebanghelyo sa aldaw na inihon ng Huwebes. Manunugod iyan sa paghahari ng Diyos. Kasi itong mga Pariseyo, naghapot kay Jesus. Ang hapot tinda, kailan ba, maari na ba maabot ang kaharian ng Diyos?
Una ninda, ang karian ng Diyos ay parang ibang karian ng mundo. Pero ang ginibo ni Jesus answers not only those who question Him during His lifetime, but also people who, itong panahon ito, mga nagtatanong din eh. Ang tanong ka, when will the reign of God happen? Kailan mga talaga, masabi nga, kailan ang apot nga ni, kailan na ba the end of the world? Yun. May mga paniwala pa nga dyan, Alam mo, Jesus answers the question in two ways. Maliwanag. Una, He claims that the reign of God has already begun. Yaon na. Nga lang ang problema sa satuya mga tugang, daita napapansin. Yan baga kadalasan, daita napapansin. We take things for granted. Yaon na. Yan ang ginibo ni Kristo. Ang sabi ni Kristo, ang karian ng Diyos ay yaon na. Nga lang diinin doon na napapansin, diin mo nahihiling. It is in the midst of those who listen to Jesus' word. Kaya nga sabi mga ni Kristo, kung ikaw nananalig sa Kanya, pinagharian ka na ng Diyos. Yan ang una. Pangalawa, the final days of the reign will come at a time when no one knows. Walang nakakaalam. Kahit yung mga anghel, hindi man alam eh. O baka sasabihin naman, minsan may mga nadadangog kita bagang mga tao, the end of the world na, arog kaini, tatingan mo arog kaini nga ni, may mga bagyo ng malalakas, arugaan, di picture maniwala dyan, ayan po mga tugang, ay kalikasan, and nature is not God, kalikasan yan eh, ang kalikasan ay hindi Diyos, God is above the kalikasan. God is above nature. God, of course, can control nature. Kaya ito pa sinasabi, the final days of the reign will come at a time when no one knows. Kaya Jesus cautions His disciples, kahit din tayo ay binibigyan ng pabala not to get work up when they hear the end is near. Minsan talagang worry na tayo, natatakot na tayo. Most people who announce the doomsday forecast are trying to control others. Yun. Kasi alam mo, tatakutin ka ng tao. Yan. Pero ang Diyos hindi nananakot. Tanda natin yan. Miski si Jesus, hindi nananakot. Kasi alam mo, ang mga taong nananakot, kasi gusto nilang kontrolin ang ibang tao. So, Jesus wants His disciples to be prepared. Yan. Yan naman talaga ang gusto ng Diyos na kita palaging nakahanda. Laging handa, sabi nga sa Boy Scout. Prepared by living good lives. Mamuhay kita ng mabuti. We have to live good lives and not being terrified by the prediction of disasters, lalo sa panahon iningunyan na kadakol nga. Father, talaga tingnan mo, miski sa Inbaga, nagbabaraha sa France, sa itong Espanya, sa Dubai, miski sa katapos kadakol ng mga bagyo. Well, ito po talaga matagal na yan sinasabi na kasi abuso po natin yan eh. Inabuso ta. Miski nga ni ang baha, ang baha naman ay hindi naman kagagawa ng Diyos yan eh. Kagagawa ng tao din yan eh. Dahil tingnan mo, yung mga basura, pagkatapos yung mga kanal, hindi nililinis. So kagagawa ng tao talaga yan. Kaya mahalaga na respetuhin natin, igalang natin, asikasuhin natin ang kalikasan. Okay? Alam mo, totoo yan. Disasters will happen. Darating yan eh. Kasi part of nature. Sabi part of the curing of nature. Yun. Kahit ang bagyo, part of nature yan. Kasi paglilinis. Kasi kung walang bagyo, ay di masyadong polluted tayo. Jesus even forecast His own death and implicitly the death of His disciples. Yet the exact end time is not something to be overly concerned
about if one is living a good life. Totoo naman, di ba? Pag kita nabubuhay ning karahayan, nabubuhay tayo ng mabuti, ay hindi tayo nagiging, sabi nga ni, concern sa mga bagay-bagay na yan. Kasi, you are always prepared. Ang problema kasi, we are not prepared. As kung titingnan natin na, ang sabi ba ganin, God, I am reminded of how God is so good. Because God shows love for all people. Especially, sabi nga, sa disenfranchised, the humble, those who are suffering, and those who admit their need for God. Kaya importante mga tugang, the need for God Ang iba kasi, hindi ko na kailangan ang Diyos sa buhay. Ang kailangan ko sa buhay ay kwarta, kapangyarihan, ang mga bagay-bagay. Hindi ko kailangan ang Diyos. May mga taong nagsasabi ng ganun Kaya tingnan mo ang nangyari. Sabi, ulitin ko giraray, di ba? Nasa iyo na ang mundo. Pero ang tanong, pag namatay ka, madadala mo ba ang lahat na pinaghirapan mo sa mundo? Wala kang maiwanan. Wala kang madadala. Lahat iiwanan mo yan. Kaya, sabi, it makes us think about whether we are humble enough to really benefit from God's blessing. Okay? So, mahalaga na ma-realize natin that it is not just a matter of physical or financial disabilities, but also a whole mindset value or issue. Okay? So, tanda natin, God wants us to acknowledge the need for divine help. Kailangan natin talaga yan. So that is the first step na tayo ay pinagharian ng Diyos kung we need God. We acknowledge our need for divine help. Okay? So the next step is not to worry so much. Kasi ang problema, mga tugang, worry kills. Yun, para isip ka, overthinking. Dahil po maganda yan overthinking. So it is so easy to get caught up in being overly concerned about whether this is the beginning of the end. Simula na kasi, Father, naggugulo na. Some people are forecasting that ito nga nagkaroon ng pandemic, in the last few years, civil unrest in America, fires and floods in the western United States, hurricanes, kahit dito sa Pilipinas, So, financial failure of banks. So, many people work out and sabi nga, ito na, the end of the human life as we know it, sabi niya. So, others were fearful at the end. Ang tatandaan ba ninyo nung 1999? And also, yung 2012, yun. Suppose sabi na, the end of the world daw. Marami nagsasabing ito. More important than worrying about the end of time, I must be concerned to see if I am really to meet my Lord Jesus at the end of my earthly life. That should be a scary thought, but a moving attitude. I must look forward with joy to being the fullness of the reign of God. Na tayo pagharian ng kaharian ng Diyos sa pagsunod, okay? So yan mahalaga, experiencing it right now. Napakahalaga mga tugang yan, na tayo ay pagharian ng salita ng Diyos. Kaya, yun, pagtubod, So, the next step is itong tinatawag natin Onesimus, being Onesimus. Ang ibig sabihin, useful. I must freely choose to be useful to both God and for others. So, sabi nga, tayo ba ay nagiging kapaki-pakinabang sa Diyos at sa ating kapwa. I am useful to God if I seek to proclaim the reign of God is alive and well, right here and now. So kaya nga importante mga tugang na kita ay maging kasangkapan sa pagpapayag ng salita ng Diyos. Sabi ko nga kanina, hindi ba? Gamitin natin ang social media sa pagpapaalam o pagtuturo tungkol sa kaharian ng Diyos. Anyway, babalik muli si Father Boots pagkatapos sa mga paalala.
An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Para malakas ang immune system, magtiwala sa Pro. Immune Pro. San Miguel Pale Pilsen. Sarap laging kasama. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, Ariner Suites, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, in Barangay Espinosa, Masbate City. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Kahit pawis blooming bango sa Surf Fabcon. New Surf Fabcon Fresh and Bloom. May 3 times amoy pawis shield. Kaya, kahit pawis blooming bango sa Surf Fabcon. based on lab tests and select fabric versus detergent powder only. Surf! There's no time like the present to serve the Lord. Enjoy, serve the Lord right now. Serve Him today and tomorrow, eternal the reward. There's no time like the present, serve the Lord. Matugang, balik po kita kiraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombasi OP at sa tuyang aning lalalim pa ang ating pagninilay-nilay o paggurup-urup sa Maray na Bareta ngunyan aldaw. Tas sa tuya bagang magayon iniho na dai kita dapat magpalinlang. Yan ang gusto ng Panginoon eh. Huwag tayong magpapadaya, huwag tayong magpapaloko. Kaya dapat alamin ang totoo, 'di ba? So kaya nga through this passage sa binasa nating ebanghelyo, Jesus invites us to shift our focus from looking outward for signs of God's kingdom. Yun yung focus kasi ang ating is looking outward for signs of God's kingdom. Pero dapat looking inward and recognizing God's presence within us and among us. Yun ang pagkakaiba. Kasi ang nangyari kasi, hinahanap ta sa labas. Pero, yung pala, yaw na sa satuya.
Sabi ko nga kasubago, dait na lang kasi pinapansin. Ano? So yung mga Pariseo, like many of us, expected the kingdom to arrive with grand signs. Ano? Grabe, ano? Talagang sasabihin natin na a day of fanfare and celebration by powerful people. Instead, the kingdom flourished only through the suffering and death of Christ Jesus. Ano, kakaiba eh. Kaya, iba yun eh. Di ba si Kristo nagsabi, my kingdom is not of this world. Yun. Ito na yan, ang kingdom niya. Hindi yung tulad ng kingdom na, tulad ng mga hari dito sa mundong ito. Ano, kakaiba. Ano? So, the kingdom could grow only by removing the chief obstacle. Ano yung pinaka-chief obstacle sa buhay? Ay walang iba kundi ang kasalanan. Okay? So, sin kills life of the soul, but Christ has overcome sin. Okay? So, yan maganda mga tugang iyan na ang kaharian ng Diyos ay kakaiba because ang kaharian ng Diyos is hindi po outward, looking outward, kundi looking inward, no? And recognizing God's presence. Yon. Kaya pag nare-recognize natin ang presensya ng Diyos, tayo nga ay pinagharian ng Diyos yan. However, sabi nga, Jesus reveals that God's kingdom is subtle, rooted in the hearts of those who follow Him, manifesting in the acts of love, mercy, justice, and compassion. So yun talaga, kung tayo pinagharian ng Diyos, so nandoon na po ang gawain mapagmahal ka, mapagpatawad ka, makatarungan ka, maawain ka. Kung hindi ka pinagharian ng Diyos, o iba ang naghari sa iyo, ang mangyari sa iyo, ikaw ay palaging galit, palagi kang napupuot, palagi kang balisa. Ano? Alam mo, yan po ang mahalaga dito. Ano? So, yan ang titingnan natin. Ano ba ang naghahari sa buhay natin? Ano? So, panahong ito. So, this particular gospel passage calls us to look for God's kingdom in everyday moments. So, halimbawa, sa araw-araw, tayo ba'y pinagharian ng Diyos? Ano? Tayo ay, ang Diyos ba ay naghahari sa buhay natin? Yan ang dapat tingnan natin. Every moment, every day, titingnan natin. Kasi, mahalaga ito. Kaya sabi nga, paano naman aakit natin ang hindi mga Katoliko kung ang ating mga gawain naman ay taliwas sa gawain Katoliko. Ano bang gawain Katoliko? Mapagmahal, mapagpatawad, ibang-iba sa mundo. Yung kakaiba ka. Kaya sabing, you make a difference. Kaya, ito po, you have to look for God's kingdom every moment. So because ang kaharian ng Diyos ay nandito lang sa atin, dapat lang natin mapansin o maging aware nga tayo, di ba? Mahalaga yun. So it is in the kindness we offer to a stranger, okay? Di ba? Yung kabaitan natin na hindi mo mang kilala, bakit ka napakabait sa kanya? O yun, ibig sabihin, naghahari ang Diyos sa iyo. Pero kung halimbawa, ay sasabihin, hindi ko naman kilala yan, babayaan mo na yan. So, naghahari ba ang Diyos sa buhay mo? Yun nga nakaka-eskandalo sa atin mga Katoliko, mga Kristiyano, na, kahit sa mga pare, iba, hindi ba? Ba't pari pa naman, ba't ganyan ang ugali? Yun, di ba? Kaya malaki kasi kami mga pare, public figure yun Kaya talagang dapat kami magpakita ng mabuting halimbawa. Kaya challenge po ito sa amin. O challenge sa ating mga Kristiyano na bilang Kristiyano, magpakita tayo ng mabuting halimbawa. Kasi, sabi nga, namamantsahan. Di ba? Namamantsahan. Tingnan mo mga Kristiyano yan. Tingnan mo mga Katolikong yan. Tingnan mo. Anong ginagawa nila? Yan. So, akala ko naman, mga banal yan. Yung pala, hindi. Iba namamantsahan tayo. Kaya talagang malaking hamon ito.
At sa challenge na ito, talaga dapat mamuhay tayong na ang Diyos ay naghahari sa buhay natin. Hindi yung ating pagkatao ang pinaghahari natin sa ating buhay. Ano? Kasi minsan kahit sa isang pari, ang salit na paghariin mo, ang pagiging pari mo, ang pinakikita mo ay ang pagkatao mo. Totoo, tao kami, tao tayo. Pero dapat, you have to go beyond. Ito nga, you have to be a living example to other people. Mahalaga po ito. Kaya nga, isa sa, sabi natin na, looking for God's kingdom every day in our life is to be kind to other people. So the kindness we offer to a stranger, the forgiveness we extend to those who hurt us, tingnan mo, kakaiba siya. Tingnan mo, yung isang bagay doon na makikita natin yung ginawa ni Teresa of Calcutta. Bakit inalagaan niya? Hindi naman mga Kristiyano yun mga Bombay, mga Hindu, di ba? Mga taga-India. Bakit alagaan niya yun? Hindi man niya kabaro yun eh. Pero dahil tao sila, yan ang tinitingnan, tao sila. At kaya nga, kaya sabi nga, hindi ko makalimutan yung kwento ng isa doon nandun sa istorya ni Mother Teresa of Calcutta. Tinanong siya, are you Christ? No, I want to be like Christ. Yun nga, importante. Why? How to introduce Christ to other people is not by simply preaching. Ang galing mo mag-preach eh. Pero pagdating naman sa gawain, wala naman. Wala pa. Just like as clanging cymbal. Sabi nga, ang galing-galing mag-preach, pero hindi ko na nakikita sa buhay eh. Hindi ko naman nakikita sa kanyang ugali. Alam mo, kahit na napakagaling kang preacher, pero yung pang-uugali mo, yung sa buhay mo, yung lifestyle mo, yung pamumuhay mo, ay hindi na ibabagay sa pagiging pari mo o sa pagiging katoliko mo, ay nagiging iskandalo yan eh. Kaya para masabi, paano pagharian ng Diyos? Paano ko makita ang Diyos? Kaya minsan nagsasabi, may narinig ako, hindi ko kasi makita. Kaya ako hindi nagsisimba sa Kanya kasi hindi ko makita ang Diyos sa Kanya eh. Yun. Kaya malaking hamon din sa amin ito mga kaibigan. Kaya may narinig kasi ako eh. Kasi siyempre talagang sabi nga, the medium is the message. Okay? Yun, ganun po yun. The medium is the message. Kaya mahirap po yun. Kaya nga, ang mangyari kan, split personality. Iba yung sinasabi sa ginagawa. Mahirap po yan. Kaya napakaganda po ito na we have to look for God's kingdom every day, every moment. How? By being kind, by being hindi forgetful, for palagi nagpapatawad. We extend forgiveness to those who hurt us, and the courage to we find to speak the truth in love. Ito ang mahalaga. We have to speak the truth in love. Kasi minsan we speak the truth pero but not in love. We speak the truth in para mapahiya yung tao. We speak the truth in parang sa ganun, parang in pride. Hindi po. Tandaan po natin, we have the courage and we must have the courage to speak the truth in love. So in other words, yung pagsasabi nating katotohanan ay nakabase sa pagmamahal. Hindi yung kasi hindi sabihin mo ang totoo, tama, totoo, pero yung pagkakasabi mo ba ay dala ng pagmamahal o dahil gusto mo lang ipahiya at sabihin mo mas mabuti ako kaysa sa kanya. When we live with love, grace and humility, we reveal the reality of God's kingdom to the world. Napakahalaga po yan. Anyway, babalik mo si Father Butch para sa mga paalala. Ang ibang energy drink nagpopromisanin kusog pero arog lang kanian kaya. Ang kaipuhan mo, arog kani. Bakgong Predator Energy Drink. Rule your kingdom. 17 pesos sana. Predator Energy, now available in the Philippines. Now sells for only 17 pesos SRP. Buy now. Figaro, Figaro, Figaro.
Figaro! Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Ngayong panahon ng tag-ulan, narito ang mga dapat nating tandaan upang ang ating pamilya ay handa. Alamin ang balita ukol sa panahon at mga anunsyong pangkaligtasan. Alamin ang plano ng komunidad sa pagbibigay babala at paglikas. Suriin ang bahay at kumpunihin ang mga mahina o sirang bahagi nito. Ihanda ang go bag na naglalaman ng mga pangangailangan ng pamilya. Iligtas ang mga alagang hayop sa ligtas na lugar at kapag inabisuhan ng kinauukulan, mabilis na lumika sa itinakdang evacuation center. Kapag oras na may tumama na bagyo, maging mahinahon at manatili sa loob ng bahay o evacuation center at makinig sa pinakabagong balita at taya ng panahon. Patayin ang main switch ng kuryente at valve ng tubig. Gumamit ng flashlight o emergency lamp at mag-ingat sa paggamit ng kandila o gasera. Pagkatapos naman ng bagyo, hintayin ang abiso ng kinauukulan na ligtas nang bumalik sa tahanan. Umiwas sa mga natumbang puno, nasirang gusali at linya ng kuryente at siguraduhing walang basa o nakababad na outlet o kagamitan bago buksan ang linya ng kuryente. Ang mensaheng ito ay mula sa Office of Civil Defense Regional Office 5. Maging ligtas, maging panatag. Bicolandia. Kitang mga Bicolano, uragon! Sabay-sabay manan mga kadipeselan, kakayanon taan. Kaya pag sabay-sabayan helang o kamatean, arog kang bagat na may kulog kipayo, bagat na may kulog kihawak o may kalintura, discarding uragon ang kaipuhan. Discarding Rexidol Forte, mas makaskas na banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. ABB Catering Services. Affordable, elegant, trusted for years. AVP Catering Services. Through the test of times, AVP opened their doors in every life celebration. AVP through the test of times, we have served you at your own home. AVP through the test of times, we open to-go meals to bring home to your family. And the rest, we will give you the best. AVP Catering Services. AVP Catering Services is here to serve you from delectable Bicolano and international dishes to a beautiful atmosphere of our function halls. Perfect for all kinds of celebration. For reservation and inquiries, call AVP at 0926-970-1851 or at 0918-735-4008. Email us at avplegazpi@gmail.com or visit us along Imelda Rosas Avenue, Legazpi City. Follow us on Facebook. There's no time like the present to serve the Lord.
po tayo sa huling bahagi ng ating programang Maray na Hapon with Father Butch Bombasi, OP. At pinag-usapan pa rin natin ang tungkol sa kaharian ng Diyos na tayo ba ay pinaghaharian talaga ng Diyos? O naghahari ba ang Diyos sa ating buhay? Sabi ko nga kanina, kung gusto natin pagharian tayo ng kaharian ng Diyos o para makita natin ang paghahari ng Diyos sa ating buhay, tayo ay maging kasangkapan sa pagmamahal, sa pagpapatawad, sa kabutihan, yun na nga, we have to reveal the reality of God's kingdom to the world when we live with love, grace, and humility. Kaya sa Ebanghelyo na binasa natin kanina, maliwanag na pabalaan, winawarning ni Jesus ang mga alagad niya o tayo mismo na wag madaya, wag malinlang, not to be misled by those who claim to know when the kingdom will arrive. Cautioning that the lightning flashes and lights up the sky from one side to the other, so will the Son of Man be in His day. Sabi doon sa Luke chapter 17, verse 24. So dito pinapaalala sa atin that the kingdom is present within us. A future fulfillment is coming, one that will be unmistakable and evident to all. So, hindi tayo dapat madala ng takot, hindi tayo madala ng mga sindak. Kasi hindi po talaga dapat magpapasindak. Minsan makikita natin na may mga, may nananakot may nananakot. Kahit na nga lang yung yung bang nagbebenta ng ng mga revolto or mga painting, o sige, pag hindi mo ito binili, may masamang mangyari sa iyo. Ay, wag naman ganyan. Wag kayo maniwala po doon. Tinatakot lang kayo. Walang ganyanan, walang takutan. Pag si Jesus nga, hindi ba? Hindi tayo tinatakot sumunod sa kanya. Hindi sinasabi, pag hindi ka sumunod, ito mangyayari sa iyo. Mamamatay ka, hindi. Sinasabi na lang ni Kristo? Sumunod kayo sa akin. Kasi pag sumunod kayo sa akin, magkakaroon kayo ng buhay na walang hanggan. So yun, alam mo, mahalaga po ito. Yung tinatawag na this dual aspect of the kingdom already here but not yet fully realized. So ganun po ang kaharian ng Diyos. Kasi it's a mystery nga, mahiwaga. Ang kaharian ng Diyos already here but not yet fully realized. Naalala ko tuloy yung subject namin sa theology nung nag-aaral pa lang ako sa seminaryo. Sinasabi yan ng aming professor. The kingdom of God is already here but not yet fully realized. So, in other words, ito po ay may invitasyon to live in hopeful anticipation. So, parang tayo ay bilang nga manglalakbay, may pag-asa lagi. So, yun ang dapat makita natin, ang pag-asa. Pero, dito sa Ebanghelyo na binasa natin kanina, mahalaga po ito na sinabi ni Kristo yung kanyang paghihirap. Jesus also hints at the suffering He will endure starting. But first, He must suffer many things and be rejected by this generation. Through His own sacrifice, Jesus exemplifies the path of the kingdom, a way of love that often involves humility, sacrifice, and self-denial. So, isa pa palang matugang makikita natin na ang tao ay talagang pinagharian ng Diyos kung meron siyang humility, kung siya ay nagsasakripisyo, at lalong-lalo na kung siya ay may self-denial. For after all, sabi nga, following Jesus, ang pagsunod kay Jesus, nangangahulugan ito na pagyakap ng kasiyahan at mga challenges. Sabi nga, following Jesus means embracing both the joy and the challenges that come with being a part of God's kingdom.
So, hindi naman talaga madali po talagang paniwalaan. Kaya nga, mahalaga na pinag-aaralan ito. Kaya nga, sa programang ito, at least, natututo tayo. So, reflecting on this passage, we are called to examine our own expectations. Ano ba ang satuyang mga expectations, mga hangarin sa buhay? Are we waiting for God's kingdom to arrive in grand ways? Yung bang fanfare, talaga para bang may mga quites, ganun ba? May mga talagang maingay ba ang pagdating ng tulad na ba, pag may dumarating na artista o celebration, ganun maingay? Grand celebration ba yun? We are missing the ways God is already working in around us. O yun, makakalimutan. Kaya hindi natin napapansin. Kakaiba po ang kaharian ng Diyos sa kaharian ng tao. Kasi nga, ang kaharian ng Diyos nasa atin na. Sabi ko nga kanina, it's already here but not yet fully realized. Nasa atin na yan. At kaya nga, dapat ipakita rin natin. Ipakita natin yan sa ating mga mabubuting pamumuhay. So, sabi nga, are we willing to be vessel of God's love and justice in our daily interactions, even in small and seemingly insignificant ways? Yun. Maging kasangkapan tayo ng pag-ibig ng Diyos o katarungan ng Diyos. Jesus encourages us to open our eyes and our hearts to the kingdom of God present among us. Nandito na present na nga But sabi ko nga, hindi lang natin napapansin. Kasi ang pinapansin natin, ang kadalasan na pinapansin natin ay ang mga bagay-bagay sa mundo, hindi yung mga bagay na mahalaga. Yun. Minsan nasasabi ko nga minsan ano ba ang gusto nila is not so much the worth but the price. Alam mo, importante is not the price but the worth. Parang ganun yan. So, alam mo, tayo ay pinapaalalahanan. Ngayong araw na ito, ngayong Huwebes, maganda siguro, paalala ito, inaapod kita na mamuhay na may kamalayan. Sa English ang tawag yan, awareness. That as His followers, bilang mga tagasunod, we carry this kingdom within us. So sa atin, nakikita, para bang tanda natin, balikan natin yung sinabi doon sa Genesis, we were created in the images and likeness of God. So therefore, doon nagiging kapandok, kamukha, kalarawan tayo ng Diyos. So yun nga sinasabi, He calls us to live with the awareness that His followers, we carry this kingdom within us, shining His light in a world that desperately needs hope. Para tayong tayo ay nagbibigay ng pag-asa. Remember, sabi baga, we have to be the salt of the earth and the light of the world. So, yun, tayo magbibigay ng pag-asa, tayo nagbibigay ng liwanag, sa ating mga salita. Tayo nagbibigay. So, maging kasangkapan tayo. Kaya, ang kaharian ng Diyos ay nasa atin na kung tayo ay nagiging kasangkapan ni Kristo. So, maganda po ito, na tayo, sabi nga, shining, let us, para bang sinasabi sa kanta, shine, Jesus, shine. Yun. Let Jesus shine in our life. So, maganda po, let us commit ourselves to embodying the love and peace of God's kingdom, trusting in His promise to a future fulfillment that will be as clear as an unmistakable lightning across the sky. So sana makita ang Diyos sa buhay natin. Okay? Sana po nakapagtao ko sa endo ng inspirasyon, lalong-lalo na ang kaharian ng Diyos ay makita sa ating buhay. Na tayo ay pinaghaharian ng Diyos. So narumduman niyo mga tugang na kita ay binunyagan. Di ba?
tinanggap natin ang we believe at the same time we renounce Satan. Okay? Mahalaga po 'yun. So how can we do that? We have to live our life in union with the Father and the Son and the Spirit. But anyway, inabot na naman tayo ng oras ng pamamaaram. Sana po ako'y nakapagbigay sa inyo ng inspirasyon na mapagharian tayo ng kaharian ng Diyos. Na tayo ay magang kasangkapan ng Diyos. Maraming salamat po sa ating technical at sa ating social media. Ito po muli si Father Butch Bombase nagsasabing, we are a blessing to one another. Be a blessing always to one another. Bye-bye for now.